Programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon, an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala. Magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang hapon po sa gabos ng mga paraantabay. Welcome po digdi sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras Year 4 digdi sa DCGB. Kamusta ang sa tuyang mga paraantabay? Kamusta ang mga kalakaw maghiras kang sa tuyang programa digdi sa DCGB? Pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live man po girari kita sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And kasabay po kang pakikisumaro ta sa selebrasyon kang Year of Stewardship kang Legazpi Diocese. Ang DCGB padagos man po na nakikisabay sa mga programa ngunya na ipinagsaselebrata ining celebration ang pag-atama na sa tuyang kapalibutan, and ngunyan po na bulan ng Nobyembre sagkod ngunyan na sa nang Nobyembre ang celebration kang so para sa pag-ataman sa tuyang kapalibutan, and sa masunod na bulan Desyembre mananugod naman po sa financial. Kaya naman tadtaod sana digdi sa tuyang programa makakaibahan ta si Reverend Father Nomer Balmaceda para ihiras sa tuya ngunya na pagkahapon kung ano ang sa tuyang role bilang mga paratubod sa awareness of God's creation, and kung paano ta mas mapapangatamanan ang sa tuyang kapalibutan kasabay kang sa tuyang pagpapakusog kang pagtubod sa mahal na Diyos. And sa pangaran ni Reverend Mark Austin Tuazon, si Rev Mark pala na designar po muna sa Barangay Anislag, diyan po sa parokya kang Anislag. Kaya good afternoon po sa mga taga-Barangay Anislag. Mag-hello ka mo dyan kay Rev Austin sa mga masunod na aldaw, sa Indo po siyang makakaibahan. Alagad, ngunyan muna bago kita magduman sa mayor na tema tama nanungod sa kapalibutan, mga kaibahan ta si Seminarian Mark Artiaga kang seminaryo kang San Agustin sa Intramuros, Manila, asin dangugunta ang sa iyang paghiras ngunyan na pagkahapon manungod sa bukasyon. Good afternoon, Seminarian Mark Artiaga. Welcome po digdi sa DZGB. Good afternoon po. So first of all po, allow me to introduce myself to you. Again, my name is Mark Antonio Artiaga from Seminary San Agustin, Intramuros, Manila. Ako po ngayon ay currently a prior and I just recently received po my profession of vows just last June. And so, gusto ko lang po sanang ibahagi po sa inyo po yung aking karanasan, kung bakit po ako nagpare. So before at first I honestly speaking, hindi ko po talaga naisipan magpare. Oh, okay. When I was in high school po, the only thing that I have in my mind that time was I want to finish my high school together with my girlfriend. I already have my girlfriend. Kaano? 2 taon na po kami. 2 taon na bago mo na realisar maglaog sa pagbubukasyon to Seminarian Mark Artiaga. Po, 2 taon na po kami kay itong nag-ibahan, and then patapos nitong mag-graduate po nung high school, sabi po ng babae, we need to take the financial assistant course together. Okay. Ang sabi niya sa kuya,
kung mahal niya daw talaga ako, Mhm. I need to, parang dapat daw sabay namin kunin yung course na yun, na magkasabay, and then Ah, we need to finish it together. We need to help one another po para matapos yung course na yun. okay, so But then, ang side ko din naman that time, mhm. ang point ko din, kung mahal mo ako, hindi mo ako pipilitin ah, sa course na hindi ko gusto. Because honestly speaking, I hate numbers. So hindi ko Oh. talaga gusto yung numbers. Oo. So, that's why Dun ba Yeah. sa pagkakataon na situation na pinapapili ka ng iyong girlfriend, pumasok na ba dun sa pagkakataon na, ay, ito, gusto ko nang magpare, gusto ko na pumasok sa religious life? no, that time, yung pinsan ko po ay kaka-receive lang po ng kanyang ordination. Mhm. That time po na nagkaroon kami ng conflict together with my girlfriend. Okay. And then, that time, I just used seminary as my rebound. Parang ginawa ko lang yung seminary para mag-escape doon sa problema namin ng Mhm. So, and then I said to myself na, parang sabi ko, I need to prove to myself that even if I choose another course, I can able to finish my college degree, Mhm. which is the philosophy. So, at first hindi ko talaga gusto yung filosofiya. Parang dahil sa girlfriend ko, at gusto kong maka-escape sa sa relationship namin, so I decided na pumasok ako ng seminary without even, what I call this? Without even asking permission to my So, Mhm. nagalit siya that time sa akin. So, hindi ako nag-inform sa kanya ng almost isang buwan. Nalaman niya na lang nasa seminary na ako. So, ayun. Di ba Okay. sa seminaryo, Mhm. isang beses lang sa isang buwan nagre-release ng tawag yan, ng cellphone. Cellphone. So, the moment, that time na tumawag ako sa kanya, umiyak siya that time sa akin. And then, sabi ko sa sarili ko na kahit na yung motivation ko talaga that time na magka-college degree ako, magtatapos ako ng philosophy is para i-prove sa kanya. Mhm. Hindi dahil sa i-prove sa family ko o i-prove sa Okay. sarili ko, kundi gusto kong i-prove sa kanya na magtatapos ako, makakaroon ako ng diploma at pwede na kami magsama. Ayun. Okay. So parang Pwede na kami first time ko narinig dito sa program na may nagsabi na pumasok sa religious life and umabot sa pagiging seminarista na naging rebound yung ganyan na vocation, Seminarian Artiaga. So, how is it? Gaano ka-important yung pag-discern before making decision? Well, it's really difficult. It's really a tough decision for me personally, Mhm. Kasi it's not just about my personal life, but it's also my relationship about God. And because of that rejection, I could say that I learned to acknowledge the existence of God in my life. So mas lalo kong na pahalagahan yung bukasyong pagpapare. Mhm. Kasi yung lumabas na ako ng seminaryo, because Okay. this will be my second time when I enter Yes. Mhm. So, after graduating my philosophy, di ba, sabi ko, ipuprove ko sa kanya. Ipuprove ko din na kaya kong makagraduate ng another course. Yung paglabas ko ng seminary para sa kanya, nakita ko yung babae, meron na siyang Maiba daladalang na. bata. Ah, Meron na siyang daladalang bata. So, okay. Sabi ko sa sarili, alam mo naman sabi sa akin ng babae, Mhm. baby, tawag yan, blessed ka na sa tito mo. Tito mo? Tito na. So parang gusto kong sabihin doon sa babae, I tried my very best, I tried very hard, want to finish Apo. my business studies for me to prove to you Okay. na ito na yung diploma ko, we can be together. Mhm. But then, yung babae na yun, bigla na suddenly sasabihin sa'yo na, ito na, blessed ka sa tito mo. So, Ako meron na- lamang ninong. Because of that is another rejection for me. Yes, And so, okay. I can say na ang buhay pagpapare is not that
really certain. It's uncertain. Mhm. But even despite of those uncertainties, no? Oo. So after that Parang- rejection, after that rejection na feel mo nung nakita mo yung ex-girlfriend mo, doon na ba nagsimula yung realization mo na ay stop na ako. Stop na ako sa pag-iisip na may babalikan pa ako sa labas, kundi eto itutuloy ko na to. Actually, parehas ako nag-stop eh. I started from the scratch. Nawala sa akin bukasyon pagpapare. Nawala din sa akin yung bukasyon ko sa babae. Okay. So, doon that time, nagkaroon ako ng panibagong motivation, which is to help yung aking pamilya. So, mas lalo akong nag-focus para tulungan yung pamilya na kung saan nakapagturo ako sa school, sa UST, last week. Nakapagturo ako ng fundamental theology, and then nakapagtrabaho din ako sa government for almost 3 years. And doon ko din naranasan na gumagalaw talaga yung Diyos sa akin. And after those experiences po, no, yung si Father, bigla na lang sa akin nag-contact na, Mark, baka gusto mong bumalik ulit sa pagbabae. And it took almost 5 years bago ako bumalik ulit ng seminar. Okay. So, kamusta na ngayon ang situation mo, Seminarian Artiaga? Kamusta na ngayon yung andyan na ba yung focus mo sa religious life na eto itutuloy ko na to? Or meron bang mga factors na nagiging reason pa para magdalawang isip ka pa? Well, when it comes to factors, palagi naman meron. Okay. Hindi mo naman pwedeng tanggalin yung reality na yun. There are always hindrances and challenges that form us to be. Pero para lang sa akin, ang struggle ko na ngayon ay hindi na yung babae or any kind of relationship. Wala na. But, material relationship, wala na po yun. Ang struggle ko po ngayon is yung academic. No? Ayun. Kasi napakahirap po mag-aral po actually dito sa UST Manila. And yeah, yun lang po siguro po as of this moment yun. Oo, so studies na. Dumating din ba sa pagkakataon or may mga situation kasi na may mga seminarya na pumapasok and then eventually lumalabas kasi sabi nila mahirap daw pumasok sa religious life kasi magastos and hindi nila afford. Paano mo to nasa-survive, seminarian? Actually, dito po sa seminary po namin, once you are accepted as a friar, so lahat po ng expenses ay provided po siya ng community. But then before, meron siyang part yung seminarista. So, since nalampasan ko naman po yung part na yun at ngayon po ay I'm already a member of the community, so I guess it is no longer a question po when it comes to financial instability. Hindi na po sa akin po yung tanong. Ang tanong na po sa akin is how can I manage my life to live in the community po. Oo. Okay, may tanong dito, seminarian. Ma'am Jen, good PM po. Pwede pa tanong po kay Father kung mayroon pong nakarelasyon after that ex-GF po na naging tito na siya sa tawag. Meron pa po ba? Wala na. Ayun. Kasi nga, andun na po siya sa realization na, ay, eto na ako. Di ba po, seminarian, Mark? So, sa mga nakikinig and nanonood ngayon as part of vocation campaign, kaining programang Lakaw Maghiras, ano po ang sa imong mensahe sa mga nagduduwa-duwa and nadidipisilan mag-isip kung ano ang sa indang pipilion na bukasyon? Kasi sabi baga, ang maski nga ni ang pag-agumdaa, maski ang pagiging single, saro man da pong bukasyon, di ba, seminarian? So ano po ang sa imong mensahe sa tuyang, lalo na sa mga kabataan na nag-iisip kung ano ba talaga, papasok ba ako sa religious life, mag-aasa or magiging single na lang? Well, para po sa akin, based on my personal experience lang, we all have different kinds of vocations. So hindi ko naman pwedeng i-promote sa inyo yung vocation na meron ako. But then you have your own way of searching God in your life.
So it's not necessarily mean that you are called to be a priest or to be a nun. My point is that you always go back within yourself Ayun. and listen to yourself. Listen to yourself. Listen to what you like and what you like to do, and then just follow the voice that calls within you. And that's the silent songs it's in, diba? Sa kanta nga yun. Oo. I'm not here to tell you what you're supposed to do and what you're not supposed to do, because this is a vocation that, it's a personal way of searching God within her, no matter what vocation is to. Mhm. Sunod dun ang puso, ang isip, asin ipangadji, sabi nga ni. More prayers po, Seminarian Mark. Ini po si Seminarian Mark, tubong Santo Domingo man ini, of course. 'Di ba? And actually, magpinsan po kami kay ini ni Seminarian. So ano ang sa imong mensahe sa satoya mga kapwa Domingueños na nagdadangog? Asin baka nagdadangog si mother ngunyan, kamusta? Go ahead. Gusto po ma. First of all, na-surprise po talaga ako kasi hindi na ako gaano marunong magsalita po ng Bicol. So, I prefer po na magtarampo sa salitang English, no? Pero mama, kumusta po kamo dyan? Pero ko kamo iya kung sa kuyang mga pangaji. And sana iringat lang po kamo, lalo na po sa tuyang membro kang pamilya. So, sana ipadagos niyo pong ipagpangaji din do ko sa kuya na makapadagos mo po, na makapagtapos, asin maging ganap na patos. Salamat. Yes, okay. So, wala na ho akong katanungan, Seminarian Mark Artiaga, unless may nakalimutan pa ako. Go ahead po. Okay na po. Okay, thank you so much sa pagbibigay ng oras or panahon dito sa programang Lakaw Maghira sa DZGB, and our prayers po sa imong vocation na sana continue po ang sa imong vocation sa religious life. Salamat po. Okay, so mga parantabay, yan po si Seminarian Mark Artiaga. Live na live po dyan sa San Agustin, Intramuros, Manila. Asin saro po yan na parte kan sa tuyang programang Lakaw Maghiras Digdi Vocation Campaign para sa mga nagmamaawat. Magayonan ito sa naging mensahe ni Seminarian Mark Artiaga na kung nagpipili kita, nalilibungan kita sa pipilion kung ano ang maging gusto ta pag abot kang futuro, dangugon lang daa po ang puso, mag-isip asin magpangadji. Sa tuyang pagbabalik, aramon ta kung ano ang sa tuyang role and ano ang sa tuyang magiginibo sa padagos na pag-ataman ka sa tuyang kapalibutan with Reverend Father Nomer Balmasada. Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakul ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City, Manito Central School, Sentro Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5 iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuan ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa Nobyembre 20, 2024. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos, baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Maog. GB, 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 number one. Balik na po kita digdi sa satuyang programang Lakaw Maghiras. Nasa ikadawang kabtang na kita kang satuyang programa. Asin hello muna po kay Erlinda Lesetivo and Joy Encaliado Gavino and si Jack Renz Agravante and si Jmar Aike. And hello man po sa mga taga Malilipot Albay na nakaantabay daang ngunyan, sabi ni Mr. Glenn Benitez. Pabati po ning maugmang paghinanyog sa mga taga Binitayan, Malilipot, na gaandam sa pag-abot ning kafestahan ni San Francisco Javier. O mga festa na pala sa San Francisco kang Malilipot. Ayun, okay. So advance happy fiesta po sa Indo And okay, so ngunyan na pagkahapon, parte po kang sa tuyang programa. Bago kita magpadagos, ang mga paraan tabay po kaning Lakaw Maghiras. Sa girari nagpadagos pa ang sa tuyang Operation Daramayan para po sa mga naafektaran kang bagyong Pepito. As in, welcome or open man po giraray ang sa indong mga donasyon. Kung nagmamaawat po kamong maghiras, sabi nga ni ano man na sadit, pag nagkatiripon, nagdadakol po yan, ginadakol na sana po yan. Eh, dakol ka yan ang matatabangan. GCash number kay Sir Jose Locsin po, 0995-984-5151. Sa Giraray, 0995-984-5151. So, dyan po ka mo masend kang sa indong donasyon. GCash number po yan ni Sir Jose Locsin. Hello muna kay Gina Nunez and si Christine Serrano Billian. Okay, so kay Kuya King Reginaldo, good afternoon man po. Okay, so in response po sa growing ecological challenges na pigahampang ta sa bilog na Kinaban. And hindi nga ni po sa Bicol region, nakaagi pa sana po ang bagyong Christine, si bagyong Pepito, and dakula po ang challenge sa tuya kung paano ta po mas magiging mamamanihar ang marhay na pag-ataman sa tuyang kapalibutan. And ang Legazpi Diocese, padagos po ang sa tuyang pangapudan na makapag-contribute kita kahit sa tuyang pwedeng maginibo, especially po ipinagsaselebrar ta ang Year of Stewardship. And ngunyan, sagod sa bulan ng Nobyembre, iyo po ang Environmental Stewardship. Kaya makakaibahan ta si Reverend Father Nomer Balmaseda. Magandang hapon, Father Nomer. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras. Diyos maray na hapon ng sa Indogabos na nagdadangog sa DCGB.
and sa gabos po na nagaantabay sa DCGB. Yes, Maray na. maugmang hapon po sa imo padre and maugmahon po kami na kaibahan mi giraray ikadigdi. For the first time digdi po sa programang Lakaw Magheras. Bation mo muna sa imong mga fans padre. Go ahead po. Wala mang fans. Man. Anyway, Diyos maray na hapon sa nasa gabos. Yaon ka na po dyan yung padre sa Piyudoran, di ba? Nagkataon pating na yung kuryente. Ayo, brand out na naman dyan. Ano pa? Pero maringan po nakalusot po padre ano. So, kamusta na po ang situation mo na dyan sa Piyudoran kang nakaagi pong bagyong Christine and sa bagyong Pepito? Kamusta na po ang kamugtakan kang mga residentes and kang mga parishioners po sa Piyudoran? Go ahead po, Der. Digdi sa Piyudoran, igwa kaming sarong barangay na affected. So, barangay Lagaan. Okay. So, bridge, so nagko-cross siya na going to their place where nag-collapse siya, so still bridge. Opo. And they were affected. But they are in danger na rin talaga sila kasi the government should already plan. Nailikas na sila because talagang walang maghaharang sa inda to defend them. Kasi kaya ang ibang place nila na wash out, so they have to be evacuated. In-evacuate sila. Pero yun, balik ulit sila. Ano? So, ganun ulit, restored ulit yung mga bahay na na-damage. And although may mga, even in here sa mga coastal area rin namin, marami rin mga pinasok ng baha. But during the time ng panahon ni Christine, talagang ikas yung baha. But during the time ni Pepito, pasalamat kami because hindi siya ganun kalakas at hindi maraming naapektuhan because unang-una, napaghandaan. Tama po. Hindi tumama yung bagyo na malakas doon dito sa places, especially here in Piyudoran. So marami ang hindi na naapektuhan. Okay. So, sabi ko nga ni po, Father Nomer, kasabago in response duman sa padagos na ecological challenges sa tuya, basura, grabing pagbaha kapag nagbabagyo and nagkakaigwa po ning landslide and dakol pa po ning mga na-experience ang kita sa panahon po ning kalamidad, talaga pong affected ang mga miyembros kang kada pamilya. Kita po mismo bilang mga parasunod as in paratubod kang mahal na Diyos, ano po ang satuyang role bilang stewards kan God's creation? Ano po ang pwede tang maginibo kaya, Father? Kasi pag sinabi natin we are stewards, we must always reflect our role as stewards. Pag sinabi natin steward, we are just only trustee. Ayun. Katiwala. Diba? So pag sinabi na natin stewardship, ibig sabihin, yan na yung pangangasiwa, pagiging mabuting katiwala. So ibig sabihin, you have always the responsibility that you are called to manage, to care for His creation, and that also includes yung life, resources, talents, and blessing. Pero when it comes to stewardship, hindi lang to role ng simbahan, but it is everyone's duty and responsibility. It is a shared responsibility. Ibig sabihin, co-responsible tayo. That we have to be selfless. Kasi yun yung binibigay sa atin na ano natin dito ng Panginoon, that we are faithful stewards as model for the responsible Christian. Paano ka ba tiniwalaan? Ibig sabihin, pag ikaw ginawa kang katiwala, that is a position of trust. Opo. And you should be responsible, di ba? So everything you will be accountable someday because binigyan ka di ba? Parang yung sa parable of the talents. Opo. So, you will be accountable someday. But the question is, paano mo ginampanan yung role mo? Diba? As stewards o katiwala o mabuting katiwala ng Diyos. O ba, katiwala ka ba o tiwali ka? Tiwali. Yung baga, magayon nakapot yan, Der. Katiwa-tiwala ka ba talaga or saro ka sa mga tiwali na nagiging rason kung gulpihon ang basura ta sa palibot? Diba? Alam mo, dapat talaga we must come into our senses. Okay. And we must be aware what is happening in our society. We should never be put to blame to each other, but all of us are accountable. Kasi dapat responsible ka
Because all of these things that was given to us by God, all about these are borrowed. It was just only lent to us. So bakit siniwala sa iyo ng Diyos? The purpose is, it is not just all of the purpose that will always go beyond the mere personal enjoyment of the recipient, di ba? Okay. But what is given must grow and benefit other people. So ibig sabihin, it must enable to connect with others through generous sharing and generous sharing of blessing. Kaya nga pag sinabi natin sa stewardship in a biblical, it is a management of whatever person is entrusted with not only to preserve but profitably administer for his master, that it is ultimately for God. Kasi lahat ginagawa mo, kasi binigay yan ng Diyos para sa iyo, may purpose ang Diyos. Bakit ginawan ka niya nang binigay niya yan para sa iyo? Diba? In the book of Genesis, yun na yung sinasabi niya sa atin sa book of Genesis. God of humanity shared dominion over His creation. Pero, ibig sabihin, you are not the owners of the world, but rather stewards of it. Being caretakers lang tayo. So dapat po ito kumbaga maglaog sa satuyang isip mismo na ipigkatiwala sana sa satuya dapat ang atamanon di isutong tig sadirita na tig abuso ta na. Kasi sa atin din babalik we will always be accountable tulad ngayon. Bakit nangyayari dati, di ba, ang mga signal is signal number 1, signal number 2, number 3 lang. Oo. Ma-alarm ka na because hanggang number 5 na. How about the next year? Baka may signal number 6 na, signal number 7 na. Naku. Diba? Ibig sabihin, nagbabago yung tinatawag nating climate change. And what are the reason? Diba? Hindi dahil nagbabago yung panahon, dahil natural yung pinagbabago yun. Hindi. Because nagkakaroon tayong tinatawag na parang ecological imbalance. Ayun. Okay. So, ano po kaya, Father Nomar, yung mga gibo-gibo kang tao na kumbaga ginigibo ninda in reality pero kumbaga di nagbubutwa duman sa situation sa punto na bawal ini di dapat inigibuhon dahil ta nakakaraot ini sa toyang palibot. Unang-una kasi yung alam mo yung tayo minsan nagiging lax tayo. Okay. Yung parang alam mo yung parang meron kasi parang akin lang to, akin na to. Para kung hindi ka na aware yung I remember meron akong one time during the time when I was a seminarian, may exposure kasi kami somewhere in, hindi ko alam, parang somewhere in Bohol yata yan. Meron silang tradisyon, parang ang tradisyon nila, halimbawa pag pumunta ka sa gubat, may nakita kang isang bulig ng saging. Diba? Halimbawa, ang tendency natin makukuhaon tagabos. Iyo, oo. Ubuson ta. Lalo na kung madali na maghinog. Oo, maghinog. Opo. Sa indadai. Okay. Ang kukuhaon mo lang, para sa imo lang. Ayun. Then matada ka kasi may mga maiba pang maabot duman. Okay. Sa puya, ang tendency, we become now selfish. We become now greedy. Why? Bakit tayo nagiging greedy? We become now possessed by all of these things that was entrusted to us by God. Kaya nagiging selfish na tayo. Kaya parang akala natin, okay, itapon mo yung basura sa dagat, malaki naman yan, hindi naman yan mamamalayan. Diba? Oo. Hindi mo makabot ngayon sa tuya. Di ba pag nagbagyo, balik din sa iyo. Mas grabe ang damage, di ba? Yes, oo. Pero hinahaputan sa dirita. Babalik sa mo ang basura. Nagrereklamo kita na tasurulat sa kanal, di ba? Kasi wala man iba siyang pupuntahan dahil sa dagat lang siya. Ang tendency, pag nagdakul at suhukol, babalik sa mga lugar sa gilid manggiraray. Yung mananggad Kaya ang basurang tinapon mo, babalik din sa iyo. Ayun, oo. Yes, oo. Pero kung inalagaan mo siya, no. So, pag ginawa mong basurahan, it will never become a green pasture for us. It will become a wasteland for us. So when you pag ikaw hindi ka naging mabuting steward, the things that was entrusted to us by God, someday, it will become wasteland. Not a pasture land for us. Okay. Ang pagiging ang pagiging greedy or ang pagiging makasarili, nasa isip na ba yan kang tao or talagang may mga factors na nakaka-affectar kung nag-iisip kita or ang gaw ita arugayan? Alam mo kasi minsan actually
God formed us. We are created in the image and likeness of God, and even God is trying to form us to become selfless. Okay. Diba? But the tendency, when you depend too much and when you become self-centered or when you become selfish, ang nakikita mo lang yung pangangailangan mo. Yung para lang sa'yo. Hindi mo nakikita yung pangangailangan nung kapwa-tao mo. Ayun. Para sa'yo, sa akin lang to. So, ano nangyayari? Wala kang pakialam sa kanya kung mawalan man siya ng lupa. Wala akong pakialam sa kanya na ito i-develop ko na sa maging pagdating ng panahon, maging ano na siya, pero hindi na siya magiging productive land. So, halimbawa, sige, quarry, kasi kailangan ganito pero dapat responsible ka pa rin. Opo, yes. So, pagiging selfish, nasa iyo yan Pero but in nature, we are created by God in His own image and likeness. And Diyos, ibig sabihin, hindi naman makasarili. Ang problema, sabi ko nga kanina, when you possess by your possession, then that's the time you become selfish and greedy. Opo. Ang ngunyan der sa celebration kaining environmental stewardship, kamusta po der ang ang mga programa kang mga parokya kang Diocese of Legazpi digdi po sa celebration kaini na pigpapagiromdom kita padagos kita na nagtataon ning abiso sa publiko na atamanon ta ang kapalibutan. Nung just last week nagkaigwaning retreat ang mga padi. Opo. And together with our audience with the bishop. Yes, okay. He give points and emphasis especially on awareness of what is happening us. And this is reminding all of us and every one of us to become steward. Pero sa part namin as pastor and sa part namin as leaders sa church, dapat bibigyan mo ng guide talaga yung mga tao rin na talagang kailangan talagang i-inculcate sa kanila na matuto sila, na ma-absorb sa kanilang isip that they have that kind of responsibility. Kasi di ba nung nakaraan we just only ngayon meron pa tayo nasa synodality pa tayo di ba? Yes. Ano ba yung ibig sabihin sa atin ngayon ng synodality in this kind of year of sa tinatawag nating stewardship? Kasi pag sinabi natin stewardship, that is to attend. So we have to connect ourselves to one another, but we cannot only stewards when we do not establish a connection to one another. Kaya meron tayong tinatawag na synodality because it is about restoring our connectedness. In this area, tinatawag natin to for responsibility that will come in as a synodal church. Ibig sabihin, we take part in caring for one another. Ibig sabihin, everyone is participating in the works and mission of God. Yun ang dapat mapulfill. So, kailangan yun yung ine-emphasize ngayon sa atin that this is about restoring our connectedness to one another, establishing connection to one another so that we can build a synodal church that we are aware, that we are responsible, that we protect one another. Ayun. So, connection. Kung kulang man ang po der ang kumbaga ang pakikipag kooperar, especially sa government agencies, as in iba pang concerned agencies na nakakatabang or nangingenot sa pag-ataman sa kapalibutan, yung mananggid, parang kulang din talaga ang satuyang maiheras. So, Father War, ano po kitang oras? Diit na sana actually. Ano po ang sa imong ultimong punto sa satuyang mga paraantabay in times of pag-response po sa challenges, digdi po sa ecological challenges sa satuyang pighahampangunyan, and hopefully kahit papano maging responsable po ang mga miyembros ng pamilya, lalo na sa pagtapok ng basura, as in iba pa na pwedeng gibuhon para po maipagpadagos na po ang pag-ataman sa tuyang palibot and kita mismo maging environmental stewardship. Go ahead po, Padre. Siguro, the very first thing we have to embrace this principle that we are stewards of God. We are not the owners of this world, but we are just only trustee or caretakers of God. By this kind of embracing this principle, we deepen our faith to become more responsible. To become responsible, ibig sabihin, we acknowledge our actions' impact on the environment. The second, we have that it also we become aware that we will be accountable. No? So ibig sabihin, take ownership of our decisions that affect creation. Ano nangyayari?
all of us are accountable on this. Lahat tayo may contribution kung bakit nangyayari yung mga ganitong bagay. Ikatlo, when you speak about stewardship, yun yung sasabihan ko, dapat katiwa-tiwala ka. Hindi ka dapat tiwalin. Because when you become a good steward, these people, you lead them into a green pasture. So that everyone contributes na maging healthy, na maging they live in a peaceful and harmonious place, world. Diba? Pero kung katiwa-tiwali ka, you bring them into a wasteland. And the second and the fourth is siguro that we need to care for one another, especially we have to protect and preserve the natural beauty and biodiversity. Because by this, we can strengthen our communities, we can enhance our being witnesses so that we can better serve the mission of God. Okay, so thank you so much po, Padre. Malinaw, konkreto, as in magayon po ang sa imong paghiras ngunya na hapon po digdi sa programang Lakaw Maghiras. Okay. Salamat man sa invitasyon. Opo, haloy-haloy din dahil ikaw po, dahil may po ikadigdi na kaibahan. Pero sabi nga, pag si Father Nomer may na taoning impormasyon, sabi nga talagang solid. Thank you. Nabigla man nga ni sana. Pero yun na nga, mas part na talagang as part of stewardship. Opo. Doon talaga dapat we have to imbibe and embrace that principle. Correct. Opo. So, thank you so much po, Padre. Dahil na po akong nalingawan. Okay. At least may Thank pakabol you ka and pa. God bless you all po sa lahat ng nagdadangog sa Yes, DCB. opo. God bless you po. Thank you so much po, Father Nomer. Sa Giraray mga parantabay, si Reverend Father Nomer Balmaceda, live na live po dyan sa Piudoran, Albay. Magayon po itong hapot sa tuya ni Father Nomer. Kita ba talaga nagiging marhay na steward, marhay na katiwala, or kita sarong tiwali sa kung nakaka-experience kita ng sobrang basura, pagbaha, and iba pa na nangyayari sa to, sunod-sunod sa bagyo. So, digdi po sa mga nangyayari sa toyang palibot, and na celebration po kaining environmental stewardship kang Diocese of Legazpi na ang DCGB padagos na nakikisumaro sa padagos kaining sa paagi kaining programang Lakaw Maghiras. Sana po, sabi nga ni, padagos man kita na maging responsable, as in kita mismo isipon ta kung ano ang magiging magiging contribution ta, especially sa laog kang pamilya. Salamat po sa mga nakaantabay. Good afternoon kay Joy Loria, Kali, Tasin, Hana, Amor. Sa Giraray, thank you so much po kay Father Nomer Balmaceda and kay Seminarian Mark Archaga. Ibahan Giraray nindo ako po sa masunod na edisyon kay ding programang Lakaw Maghiras sa masunod na Biyernes. 29 na pala sa masunod Nobyembre. So nakaibata po sa Lado Technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Mati Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan Giraray sa masunod na Biyernes at sa rupang edisyon kan programa Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service.